Nakumpleto na raw ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 3 ang pamamahagi ng Cash Relief Assistance o CRA sa mga TODA at jeepney drivers at operators na naapektuhan ng oil price hikes. Ayon kay Venus Rebuldela, Director ng DSWD FO3, ang Central Luzon ang may pinakamaraming benepisyaryo ng pinansyal na ayuda sa buong bansa. For the region po, we have more or less 250,000 assisted po. Tayo po yung may pinakamarami dito sa Central Luzon, sa buong Pilipinas, lalo na yung ating mga TODA. Yung ating nagamit na funds, fund utilized dun sa ating CRA ng TODA and other drivers, 1.2 billion na po ang nagamit ng ating DSWD Field Office 3 na pinamigay po sa kanila na tulong. At naibigay natin personal po yung kanilang assistance. Kaya palagi pinapaliwanag ng ating sekretary, bakit hindi digital yung ating pagmimigay? Dahil kailangan natin talagang makita sila face to face kung talagang sila po talaga yung identified na TODA or drivers na nakalista sa amin. Naresolba rin anya ng kagawaran ang mga lumutang na usapin sa pamamahagi ng CRA tulad ng listahan ng mga benepisyaryo. Lahat naman po ng may mga grievances, na-resolve natin yan sa tulong ng ating mga partners sa local government unit at especially sa mga employers ng mga nabigyan natin ng assistance. Kung sila po ay hindi kasama doon, maaaring hindi sila nailista ng kanilang mga employers, or hindi rin nailista ni LGU dahil ito ay kolobum. So, siguro, sa level po ni DSWD, na-resolve naman po namin lahat yan. Dahil kasama natin ang LGU. Ang role ni DSWD po ay magbibigay ng assistance, pero yung listahan ay nanggagaling po yan sa ating mga partners. Kung wala po sila doon, may mga concern siguro yung kanilang mga pangalan. Samantala, para sa mga joyride riders na hindi pa nag-claim ng kanilang CRA, kailangan daw makipag-ugnayan sa kanilang employers at kung sakali, may iba pa raw programa na maaaring maitulong sa kanila ang DSWD. Paano daw po yung mga unclaimed ng CRA joyride rider, makipag-ugnayan po kayo sa inyong mga dito employer at kasi nagkaroon na tayo ng deadline. So, baka kasi hindi kayo nakasama dun sa listahan or nasama kayo dun sa ibang listahan pero hindi kayo nakapunta. Ang deadline natin ay natapos na po ang ating payout. Pero kung talagang kailangan, we will assist and assess you based on your needs. Kasi nandito naman yung programa pa rin natin on AIX kung talagang kailangan po ninyo yung assistance. Sa ngayon, may inihahanda raw na tulong muli ang gobyerno para naman sa mga mahihirap na nauna nang inanunsyo ni DSWD Secretary Rex Gatchalian. Sa ngayon po, may second round tayo, yung binabanggit ng ating secretary. Pero ito po ay hinihintay pa natin ang instruction po sa ating presidente. Pero ito ay amin na pong piniprepare. Ito yung uplift na programa ng ating gobyerno na ang target naman po natin dito yung mga poorest of the poor. Manggagaling raw ang listahan ng magiging benepisyaryo ng Uplift Program sa Community-Based Monitoring System o CBMS ng Philippine Statistics Authority na tatagal ng 6 na buwan. Ang kasama dito yung mga nasa listahan ng CBMS. So, galing po ito sa PSA at ang CBMS na result naman po ay ginawa po yan ng ating mga local government unit through the partnership of PSA. So, yun po yung gagamitin ng DSWD. Kasama rin dito yung mga 4Ps, mga walang gutom program beneficiaries, at mga poor beneficiaries po, identified po dun sa CBMS. So, we will update you guys regarding this project, program ng ating gobyerno. At ito ay, it will run 6 months, starting July to December. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.